Good morning! Nakabati na ba ang lahat, ha? Diba? So, nakaliko na ako. Ang baho mo, aray ko. Nakita na Day, congratulations! Bakit? Grabe. May jowa na siya! Oh. Grabe si Inday Katok, no? Oo, tapos binadalahan pala siya. Dadali na siya doon. Na, live na sila. Congrats, Day! Totoo ba yan? Hindi totoo na in love sa'yo? Ha? Ala, kaluoy. Pakisabi nag-PM ako sa kanya, Aldrin Batino. Kanya? Hala! Alam mo, ano yung mong uyab, Day? O niya, Day? Ariel, totoo ba? Magkano yan? Oh, no man involved. Labra ilaa. Ah, gwapa lang. Di ba mamakak si Inday? Ah, taga New York. Galing siyang kuan. Inutusan niya, sabi niya, share ang kusamahan mo ako. Pag ito na rin sa share mo tayo. Four consecutive. Gusto mo na yung mga consecutive, no? Ugmaan na daw lucky sa iyo. Good morning sa inyo lahat. Ayan. Patingin nga. Patingin ba sa kanya? Patingin. Ha? Ay. Ren. Ah, kaya pa Ay, na. mo di ay ada di ba? Ayan. Ah! Balik pila man na Day. Ano man imbo? Katawan lang. Happy birthday daw, Brenda, sa iyo, sabi ng ating mga viewers. Kung tigata ka 100 ha, pag mamatay ka, ibalik. La. Tamanggay lang din siya, pag ang tagas kay Vital. She is celebrating her 34th birthday. 49. Kanina pa kami nakaabang. Good morning. Laura Cadero. Totoo yun. Pangit! Ano ba? Ha? Ayun na siya, oh. Friend, si Inday. Kinapay, balagyan natin dito. Sira ulo. Ako na magtimpla. Ha? Good morning sa inyong lahat. Medyo okay na ako mga moms kasi nakaligo na tayo. Na-refresh na tayo ulit ng mga. Naku, pamaya, manginginig lang siya. Uy, yung ano? Mabuto. Bawal sa kanya, naglasing kagabi. Expect niya nandun siya. No! Ah, kasama niyo siya. Hindi, kabilang table sila. Mga takyan kasama niya. Tapos gi-proud niya. Wala dyan yung jowa ko sa akin. Hala! Ginoo! Woo! Medyo aga-aga. Aga-aga talaga. Kaya sabi niya, proud ako sa jowa ko kasi may jowa ka na, may tatay ka. Ah. Hala! Ginoo! Birthday mo birthday mo. Kahit di ko birthday. Ah, grabe si Janine. Grabe. Di ba? Ba't ka nakis Ryan, di ba? Wala ka lang. Hala! Ay! Nainit ba yung tubig? Binastos ko. May lalapnasan ako ng balat. Camping-camping kayo, ha? Apil ng apil. Ay, ano? Ano sa Ryan? Teka. Video ka kasi ludugma. Hindi Ay, nga. nakadubulpi mga hapon, di. Wala yun yan, wala. Wala, may hangover.
Ba't alam mo naman yun? Nagsabi sila kanina. Si Foreman nagsabi. Nagtanong ka ng maaga kung nandito ba bibilang sa... Si Karina gusto ko yung ayaw. Ay, alin po nga. Good morning. Hoy, happy birthday daw. Wala sa ating mga viewers. Thank you so much sa inyong lahat. Birthday na, trabaho pa sila. Overtime. Mag-live ka kumaya, walang magpapahinga. Dai, front ka, Dai. Kunwari ito, kainin mo, Dai. Ha? I don't like this. I'm scripted, so makakain ka ng perwas. Sa mais man eh. Ginaka ko mais. Ikaw para sa ako kasi kita number 2. Si Mama J, happy birthday daw, nanonood. Wala akong pakialam. Ha? Ayoko ng mga ano. Mamo Chiba. Ayoko ng mga edad. Si Mama J na nag-golden. Ayoko muna sa... Mamo Chiba. Sa River Gold. Hi, Mama J. Love you. Ay, Mamo J. Thank you for everything. Tingnan mo si Gwenma, oh. Tingnan mo yung almasal niya. Kakaloka. Floor wax? Ganyan ko love die. Hala! Hala nito pag Di ba talaga si Nina? Hala! Mama Jerry, thank you sa 200 stars. Hala Happy nito pag birthday. So guys, nakaligo na ako maaga na. So, Hindi ka balik-balik, Dai. Imo na ako. Naman. may jowa ka, but I may eat the proud, but I may eat pose. Ay, ano naman po sa iyo? Oh, kasi nga may jowa na. May jowa rin. Oh. Ah, kabit ka? Kakapangit din yung jowa niya na natikmanan muna sa iba. Oo. May posibilidad ba yun na matikman ulit iba? Ayoko na. Sabi ko ayoko na. Oh. Ah, okay. Ate, yes po, eto na. Then ako man nakadaog sa meeting. Ito yun siya. I'm about to drink my medicine because Mungkin na dishwasher. Ay, lagang dishwasher. meron na kami. Dagan kayo. Muna. Ano na? Ikaw lagay na. Ako na. Tsaka tinood niya, yellow daw yung gown niya. Gold. Ate Bessel, good morning. Hello. Sabi ko nino. Atag mo gusto. Kunay, lagay ng music, inog kumihat. Ha? Video ko ba? Dalawa kaya ito nakaaba. Good morning. Ayun. Ayawa. Si Sento our medicine. Shout out from Cagayan Valley, Michelle Balisi, Mabuto, Abaco, Johnny, Rose, Egos, Boy Sake, hello. O, mainom na po. Mike siya. Kailin mo raw. Bakit? Si Scarlett nasa taas po, tulog pa. Nana? Be.
Kuha na lang ani no, sundaran. Opo. Kanina ginawa ko pa, tapos nagpakulo ko tubig. Naligo. Tantaran? Hindi yun, mukha nila. Aba. Ay, wala naman po dahil tataron ko. Shoutout from Nagcarla, Laguna. Mary Cecilia, Ramil, hi. Sa mga taga-Lilio, hello din, and Santa Cruz. Kuha pa tayo. Sa ganun yung tataron. Si Scarlett tulog pa yata, nasa taas. Sa taas ba siya? Ah, sa kabilang bahay. Medyo okay na po. Jopay, di ko alam eh. Richard, di nalalay. Medyo, pero hindi naman masakit sa dibdib. Ano naman? Nana, ang binambaho ni Nang. Ano naman siya mga lamas ni Nang. Sali mo to, oh. Hoy, Alas, hindi na tawa. Sus, munawi. Hindi na yolo mang manok, di na yolo. tayo lang to ha. Tayo lang lagi magkasama. May-mayo. Kaya mong good. Tuluan. Pakuluan mo na. Ay, ilan siya? Namagod siya lamas. Oo, Virginia Rivas meron pa rin. Lagnet, ma'am. Kayo po ang lag. I love you. Thank you, Ate Besol. Ate Bessel Bargy. Yes. Hindi na, Naalala ko yung pangalan niya, Hindi- Bessel Bargy na hindi na, unknown. hindi na rin natuloy-tuloy yung meet-up natin sa kanya sa Makati. Hindi ko, sino ito si Bessel Bargy? Akala ko lalaki. Yan yan, di ba? Ako mo Oo. sender yan. Thank you, Ate Bessel, for your support during my TV days. Ano yan? Sana I made you proud. Proud. Very, very proud. Ang aga mo ate, nasa work ka na? Huwag na din nag-upload. Sa Makati. Nag-upload. Nagbalit na po ako. Bagong ano lang kasi naligo ako. Hindi lang po nagbalik. Saan tayo mag-make up later? Mag-make up. I love you, Brenda. Yes, proud of you. Ng Besol. Sige ko puno ang di ko ba? Oy, nananghit mo na ang tanglad ka tinday. Kumbok, baka mo ko na conditioner na langot. Hindi ko conditioner ba sa... Nung huli pa naman sinit yan, puro malalang spray yun. Kasi yung ganyang buhok pa o hindi pa naging filter. Kasi yung filter mo. Enjoy your day. Good morning! Lahat ba kayo nakapag-coffee na? Nakapag-ano ba kayo? Ang dulo talaga. Ako na magprito ka na itlog. Hindi ka naman kakain. Hindi nga ako pwede ko sa itlog. Kami sa arko. Ako nagkasakit ako. Lahat ko kinakain. Wala na siya gugasan. Wala siya gugasan. Ha? Salamat nga ito nga nabuot ni Nava, di mga kasabot. Jenny Nuevo, Nancy, perfect week. All right. Ralph Lauren. Regalo mo ito. Anak kayo nito. Naulog ikaw kung dito. Karay, naka Ralph Lauren. Bro, Hindi, tatay. alam mo, ano yan? Ganyan yung mga style ng boxer noon na matataas. Yung hanggang dito. Baka Parang malaki side ito. no. Sobrang Malaki laki to. kasi yan. Kaya, Murag timbangan sa o, tingnan mo. ano to, may nagbigay nito, parang tatlo kami ni Elat. Madam Calbom siguro. Nagbigay sa inyo niyan. Dito gaganapin sa farm. Hindi ko alam. Ayaw na magmanitis marite. Aray! Ganyan din kasakit. Naligo pa naman siya guys. Bakit Akala wala- niya dito. Bakit wala si Mia? Nasa Japan po siya. Kasama ng family niya. Yung pamilya niya. Yung pura gabi. Bunina ni mo dahil. Sa hapon na, awag sa hapon. Yung init na. Hindi kan sinas. Hapon na. Huwag na kasi nabot din sa nila. Hapon na. So, oras I love you, Ate Besol. Yan na.
kain tayo. Wilis-wilis. Ako naman kaya. Ito apa des gaya dito? Opo. Sino yung bitbit nila? Ikaw. Hindi. Ay, baka si Diva na yan. Kanina pa ako nakatay eh. Gue pa, ano? Ano? Yung ano ba sa pin? Hayaan nyo na. Si ate pala ano? Ano ba yan sa? Pababa ba, pababa? Parang nga sali dito, di ba? Ni alam ka, alam mo yung likod mo gaano Sa Makati kalapad. na, sige pa, sa Makati. Sorry. Sorry na bigla lang. Sorry na. No. Sorry no. Hayop. Hayop ka talaga. Ah! I-post mo sa Facebook ha? Ipatulpo daw mo ate Inday. Yan. Ha? 30 kilo anak. Taas ha? Yung umiiyak po si Odiva, nauna na kami ni Gwen kanina. Ano siya? Dapat ito sa kagabi siya. Gwen, diligo ko inaanak doon ha. Katuloy ako mga istro ni Joke Roberto. At bakit sa tawag sa paon, sa bayot. May nanggap. Di ba na maabot na kung kuwan? Paghilom din rin sa pagtunos ko. Wagod. Pero gusto ba yun? Hindi ka katulog kagabi. Ay, di lagi ka katulog. Mag-isakaw, katulog-sulod. Si Diva, tapos na kanina si Gwen, tsaka yung akin tapos na. Hindi po makapunta si... Hi, Mars! Sige, amore. Guys, follow nyo yung kumari ko. Hindi ako kinuhang ng... Lahat tayo ninang, wag kang Hindi, wala siyang sinabi. No? Mars, nagtatampo si Jonathan Aguilar Bugal. Kasi hindi naman kasi ako nagbibigay. Negosyo ka. Apaka-arte ni Gwen. Hindi mo na siya kinuha kay Baby Nick. Sabi ka, apaka-arte mo, hindi ka na makagandahan. Samantalang kayo yung ikaw yung lagi ilang araw na nakakatulog din kina Diva sa bahay. Kaya okay lang din naman kasi ayaw naman ni Nildin na maging kumpara. Hala ka. Lahat ninang kasi naya kami di ba, no choice. Kung sino makasalubong mo, basta oy, ninang ka nito, hindi ka lang namin nasabihan, ganon. Ang tawag, Nakasakit lang ng damdamin ba kasi ako yung sabi, buntis na ba? Wala pa daw. Ganun. Nung nabuntis na ng anak, hindi man lang ako naalala, di ba? Parang sakit lang sa dibdib. Nagbibigay naman ako pag nakaluwag-luwag naman. nagtatampo yan. Oo, ganyan siya. Ang pangit na nga niya, ang pangit pa niya magtampo. At talaga ba? Talaga ba? Ay, aray. Ayun pala, nasa lumabas yung Ano ako ng Gunting. bulbul kagabi? gigigil ako sa inyo. Yung Wow. nasa lababo lang yan kung saan nyo nilalagay. Yung malaki mo naman tong gunting mo. Ang pangit tong panaginip ko. Good morning, Jeanette. Wala pa si Nina. Ay, may tumatawag sa'yo. Ano yan? Yummy na ba yummy? Ano pa ba ibang hiwain? Ano na nga? Kanina nagtanong ako kung anong pangyawain. Dari Dahili, good morning. Abot, wala pa masunod na anak ko, ah? Nget, humanangit! Virginia Rivas. Ha? Nget! Humana! Ano Sa? to? Bagong palit. Kaliligo ko lang. Sa page! Watching from USA, Maricel Dionis Picard. Good morning sa mga taga-US, Singapore, Saudi, So daw? Middle East, O, Europe, ayaw lagi kikuan sa imong naong, sa isa ra ka lugar. Efren Masuko Guray, na po na Maricel butang naong Anisa. man. Masuko man na sila. Sorry na good. Andresa Navidad, hindi po siyang pinakabata. Masuko na sila. Walang pasok siya, wala po akong pasok.
Nancy Basara. Hindi, naligo po ako. Jana Arellano, Helen, Padilla, Helen. Lisa. Ayun, mahirap basahin. May ads na, yay! Please don't skip the ads, please. Marso, happy birthday! Guys, si Marso is celebrating her birthday. Happy birthday, Marzo! Madalas din na nag-share ng mga live natin. Okay. At si Marso ba, happy birthday. Pa-birthday! Ano po, naikot ko na po yung lahat ng bahay. Naging contest. Asan drops na dito, po uy? lahat ng bahay po. Next. Buong bahay. Ay, amin na. Bahala ka dyan ah. Watching from Fiji. Hi! Oh, holiday po dito Princess sa Aya ng lungsod Japan. namin Evelyn dahil birthday Annabel. ni Brenda. Jane Batukan. Ha? Okay ka na, Marsa. Publish, oh. Medyo okay na rin naman. Palit ko ulit damit, pasukin kanyang lamig. Basang-basa kasi disco mo na damit lang siya. Saan sila nagluluto? Dito sa gilid. Mamaya na kasi nagkakatay sila eh. Ay, naano ko. Lagot ko. Pwede cancel. Hindi na, dire-diretso na yun. Nagkatay na si Gwen. Tapos na si Gwen kanina, tsaka ako. Si Diva na yan, yung ngayon. Siya yung pinakamaliit eh. Hindi nga, abala ka dyan. Ikaw nag-ano dyan. Ako ba ngayaw-yawan? Hindi pa lang pinakasabi. Ate Lourdes Cooper, good morning. Tresia, ate, hello. Ate MJ. Rosaline Mecaris, Perly Abilina, Maricel Picard. Tawag mo sa kanya. Baranga din. Ito lang yung ano kayo. Watching from Cavite. Enderment. Mukha lang siyang bas. Enderment. Ay, hindi. Entertainment, term of Love. My God, Althea, very basic. nagsapi na ba ako sa likod? Sila sa Palasmina. Magagalit sila sa akin. Sinasabi ko. Oo nga, hindi kasi. Pagay sa hindi ka nangita sila hi, bye kanina. Hi. Wala pa. Sikat ka kay kanin. Oh. Madam, wala na ako na Hi guys. save. Busy eh. Mama, ano dito to? Boss, Anong gidrop? wala man dito. Ngayon, wala nang gugba na. Amo na sila. Kabalo. Asa di dapit ano? Ah, lagi dito. Shout out from Mandawi City. Tawag ko to. Oo. Yes, Papa. Kuya Hingaribas, wala muna. Pila ka baboy ang i-house. Unom. Yung isa papadala na. Watching from Camiguin Island, Mary Athena. Soon, makakarating ako Lima dyan. naman. Si Inday, Kan? Ikaw nung diba? Yung ganina raw yun. Siya Jane Grant, Sige, panapamira. Mama Ana, Nanay Ana, thank you so much. Tumba lagi. Nakabanta ko. From Netherlands, Hazel Alas ko Almaros. ba diri? Diri din si Milmar. Oh. Happy, happy. Hey, come on. Okay, all right. Oh, hey, Opo, hey. nakaligo na ako. Nakaligo. Mama Jerry, I love you. Tara. Wala na ba yung ibang Jen Alvarez? Dara. Saan eh? Ay, lagi. Kinuha na panigwes ng Inihaw po. Ano ba? Bakit ay sinugbangan? Kami kung may Ah, sasawa. bigas sa steering. Wala pa lagi. Nanilong ato nito. Sunog ba? Kay kadayo uy, kinako kada. Dagan sila. Tama na nga ka. Ay mag-video ka? Tuban ka hindi. Sunog ka. Ngaon ka siya. Wakaguan pa gabi oy, wala siya dire. Kuno kayo. Ngayon, nabaling ko ito sa tubo. Sulan? Asa dapit na nag-iga para duduyan. 10. 10. Ay, 10? Muumog mo ganun 10. Sabi na kung tugnaw. Nit kay panahon gabi gyud. Mapinan manilad ko ah. Hindi man dapat luto. Yes po, salamat po sa mga tao. Ganda ka na nakarap po, Gwen. Ganda mo daw, Gwen. Ano na ako? Wala po to. Para siyang honey na may milk. So,
okay na rin siya. Ano yan? Yung pakwa. Perfect po. Pepem. It's a, Chinese Chinese, herbal medicine. what do you call this? Yung para siyang, Ma'am, ako sa mo? yung sa bubuyog. Ma'am, na doon siya. Ay? Ay, lalin Ibanez Kawali. Medyo kakikilap po. Nene. Ano yun? Sinog ba? Ay, inihaw. Nihaw! Hindi man ang pangalan. Gapasin day ulo. Abay ka day. Be, meron pa dyan Abay gid sila, sangkalan? mana din ang kikisay. Sangkalan? Ay, tinuot. Maliit? Yung kamay? Pero dili ikaw nakauna. Okay naman yung option ako. Lagi lang ako naka-option. There an option. He doesn't have choice. Pag mo i-down tanan lang. Ha? Ala. Wala support time? Wag na po natin pansinin yung mga ganyang issue. Hayaan na po naman natin sila. Ang ganda ng railings, no? Let's celebrate the birthday and happy life. Let's celebrate the Tapos release. muna niya, muna ako kasi laki. Oo. I-post daw ka o katong Tama ko, Tor. Oo. Dili, manggamit ka. Para makita sa card. Ayaw i-change ang topic. Sige, klamo pa rin ng gawin. Huwag pa, ha? Morning. Gawa na tayo ng mga kailangan nyo. Lapit na matapos. Pagluluto. Good morning po. Kaya anong ano nyo? Anong ganap? Pag yung falta, si Brenda. Hmm? Mo. Mag-focus ka ba? As in, yan na yung lahat? Panalo siya, no? Siyang tunay na pinagpala. Asa ka mo ng falta? Grabe ang ducks mo, Argel. Date ba na natin yan sila? Medyo okay na po. Birthday Brian Roy Tagara. Jerry. Argel? Yes, si Mama Jerry. Thank you, Mama Jerry. Yung parang siya lang yung pinanganak ng araw na yun na pinagpala. Pareho mo sila, Brenda? Baka naman po balat lang po. Hindi naman. Maano si Lola mo, maigi. Si? Brenda. Hindi ko po alam sa ating mga chef. Mamaya pupunta ko yung ating mga chef. Kakapanayamin natin sila. Isa-isayin natin. Thank you. Anong chef? Puro malitso. Meron din, may humba. Ano pa yun ate? Gumba, alubaw, Tubaw. lechon. Magmi-meatball ba? Hindi. Katongkuan. Wala. Ginusukan. Di masyadong malaki yung mga baboy. Rubihin mo. Buhok eh. Mga maliit yung baboy. Kami malaki. Kayo lang ang malaki. Tayo, Nina, tayo. Maka-arte ka naman. Akala mo naman talaga. Liit-liit mo rin, no? Yan na yung malaki. Sinasabi ko sa Nina. Tira, magod ko. Timbang. Pero di alata. Shout out. Sana all my chef. Tira, bitaw ko. Dolores Romero, good morning, sis. Ako lang braso. Presia, hi ate. Ang gaanong chili. Ayoko ng ganito. Paano ko lang yung sibuyas natin? Hindi, magkuhan ko lang sa kuhan yan. Ganang ganyan sa... Tangon ang guna ang plakot. Para Dagan yan ba sa sa daan ng luyas sa tanghon? Akil ng bawang? Hindi man, di ba ako? Ulo, mga kakilo. Good morning. Hindi, gawa lang po yan ng damit ko. Ay! Sisigwit, tinutulak. Baka gusto mo talagang itry ko itulak. Sisihan mo habang buhay. Yan yung po sige. Pinagbabantaan na naman yun. Daisy, hi.
Yung kulit ni Gwen. Pangit ka. Oh! Kasi, Dito mo kasi gumagalaw yung... Ay, kalapapa, inusoy ba? Tama. diba, Kahit daliri mo, parang sibuyas. si Gwen inaaway na naman po ako. O, diba? Yung sibuyas ng ano, Nubeisiha. Tagalog. Namiss ko yung ano natin doon. Yung chorizo. Yung, ay ano? Yung ganisa. Ay, Nagbukas ng new ano? NJR. Saan? So sana ko nag-uumpisa. Kay Sa- Namlin. Sa, Nag-open siya ulit ng ano, NJR. sa Manila? Sa tabing ilog. Oh. River Park? Sa River Grill ba? Ay, Wala po. Pero bumili na ako na ano niya, pinabibili niyang cake. NJA's Grill. Kala niyo naman tagay si Gwen. Pangit lang po yun. Ano man, pumapatol na naman dyan. Wala yung matanda na ifbiha sa bata. Pasalamat nga kayo, binibiro ko pa yan si Althea eh. Kasi kung hindi, pinugutan ko ng leeg yan. Masakit na po. Hi! Watching from Jeddah. Hello Sino ba inyo yan? sa mga taga Hong Kong. Hindi ako manahimik. Sino yan? Ay, Jel! Ang lalaki. Mas malaki kumpara sa daliri ko. Ituloy mo na. Ang pansit ba? Akin na nga yung tali, hindi ka naman nagtatali ng buhok. Tatali ako. Akin na, mamaya na. Medyo okay naman po. Harap na ba kinain ng aso? Ha? Good morning, Miss Pasco. Kailangan ko sa imong outfit, day. Lamig man po sa silugba, oh. Kimchi. Yes, Andrea. Nagtagig ano kami. Nag-perform kami sa Tagig sa malapit sa Signal. Sana. Yung kay ano, kay Mayor Cayetano. Yung medical mission niya doon. Nag-perform kami. Oh, ito man po, oh. May tayo. Pura. Ay, okay. International. Ano ka pala no? Hollywood star? Ano ina mo? Ganda-ganda mo. Yes, Alicia, medyo busy. Nagiliwa tayo. Paano mo kaya? Buwan naman, no? In fairness kasi ano, pinititigan ko. Pinititigan ko. Ang ganda talaga ng pagkakagawa ng ano. Sabi niya na kung nagbuan ka. Say lang nga eh. Kay, Hi, good morning sa lahat. Ako ito. gusto ko niya. Era, gusto rin ng lalaki sa'yo. Nako, alam mo, mukhang yung birthday mamaya magiging date. Kasi ang dami nila, si Inday may jowa na, si Gwen may invited na security guard mula doon sa pinag-grocery. Bago. Oh, kana ako na. Ha? Uy, nasan yung ano? Wait lang po, kunin ko na yung, asan yung isang kalat?
You are going to Hollywood! Ano ba siya, no? Kung kayo ng Ha? malaki. Para sa? Ano? Malalaki yan. Ito, lilitan lang. Pang ibabaw. Tamang hiwa tayo for today's video. Lakas ang pare. Daw, ganito. Yawa! Si Gwen po yun na, hindi po yun yung baboy. Basahin mo, Mia. Aray! Gwen! Basahin mo, Mia, may komento. Ay, ano, Tinina. Hi, Mama Oka. From Cebu City. Ada. Buntis sa kanina. Hindi ah. Hindi daw, nanghinayang tuloy siya. Libangon mo. Di sabihan ko pala yun, ang gabi na siya pupunta. Diba? Yung security guard niya. Oh, hi, you, Ate Christina. Hi, Rish. Alayla Hasi. Ayan, Edna Argana. Hello. Christopher is watching. Pak Chadan. Hindi naman ako. Ron Bell from Lapu-Lapu, Aida Paklibon ni Abad. Hello. Rosia Ate. Hello. Nagiwa tayo kasi gagawin na nila yung sa tako sa mamaya. Si Scarlett at si Maria nandun po sa bahay. Doon sila natulog. Watching from Japan. Konnichiwa. Ay, ano, Ohio. Mama Brenda is watching. Danger Gonzalez. Pila. Sausawan? Kamusta ka naman? Kailan mo kami ulit dadalhin dyan sa vegan? Bet Mendoza, ilan ko na to? Sila kape. Sige pa. Yung ano ko yan? Yung tsaa. Birthday na katukayo mong Brenda din. Ngayon, ang kanyang kaarawan. Good morning, Miriam Vargas. Soon. Ay, talaga ba? Huwag mo ako pinapa-excite. Namiss ko na talaga mag-vegan. Aray ko, si Takin po nangingilit eh. May gusto na namang gawin. Ayun na. Sunog pa rin yung rete. Nalay na, nana? Ano ba yun? Na ang kamay. Ganoon na nga, maliit. It's snowing here. Oh my God, Letta Barksdale. Ingat. Keep yourself warm. Oo, alam, basta mahilig ako sa mga gawaing bahay. Kaya siguro naging mami si Gina lang din ako.
Pero pag tinamad ako, tinamad din po ako. Wala po si Gio, may pasok po siya sa school. Huwag niyo na pong i-pressure si Gio. Please follow Argel TV. Naka-live din siya ngayon, guys. Para maka-reach na rin siya ng views. Ate, daghan na to. Oliver de la Cruz. Grace Flores, Stephen Millarante, si birthday girl, andun, alam niyo naman po yun, hindi mapakalimutan, nakaupo lang. Unless nag-edit siya. So, ayan na. Thank you. Pero sana hindi naman ako mahiwa. At saka, hindi lang naman yung daliri natin. Alam niyo naman. So, ayan, nahiwa na natin yung bawang, sibuyas, bell pepper, and itong daon ng sibuyas. Pero sabi ni Ate Nina, dapat maliliit lang daw ang hiwa ng bell pepper. Shoutout kay Dina Marie Dichoso. Maya-maya magde-decorate naman kami. Shoutout from Hong Kong. Hi, Dina! Ito mga kasama namin to sa Kubo. Tayo kami dito. Mangayo, may ani. Sa akin po, niloko ko. Hindi ako siniseryoso. Shoutout po kay Aya Aplacador. Basta pinahiwa lang sa akin sila magluluto. Sila na bahala sa food. Kaya ako nagkakaya. Alin, bahala ka. Ate, tas kagabi, baby, ang gulo mo naman. Mga alas-alas yata. Kita daliri ko, ate. Pag-sure ba? Pupunta po kami. Go, Emma. Watching from Republic of Marshall Islands. Happy birthday, Gwendol Lani Badayos, Shira Vargas. Watching from Vancouver, Canada, Stephen Villaronte. Proud Bisaya here, yes. Let's be proud being Bisaya. And let's be proud being Filipino. Emma Oro. Mira Luna, thank you. Please, may bagong upload ako sa YouTube. Panoorin nyo naman, please. Ma'am Shiji, punta kayo doon. Nasaan si Dave, Ma'am Shiji? Hindi ko alam. Andito, kanina dito yun eh. Ay, ayun. Wala ka pasok, Dave? Napasok? Hi, Mar! Kati ka na ako, ate, hello. Mamaya-maya na dito na si ate Chami, ang aming isa sa mga friend from Pretty Pig, and meron siyang pa-milk tea sa atin. With the support of some of the friends. Idol Lasso. Thank you. Busy ang lahat, true. Sige, later po, maglalay tayo ulit. Asikasin ko lahat ng iba nating mga anak at mag-charge ako para mamaya po charge ulit. See ya. Thank you for watching. Thank you for sharing. We will be back.
From Kamiling Tarlac. Hi! Magandang umaga sa inyo dyan, Magicans and Company. Balik ako later.